siguro ni kinason to, dili lang ko kabalo mo na to. Puting na nak. Kuan sa palengke si pangalan nato. Dito tayo madaw-daw kinason ani or guso. Maisigay pero patay. It means nani mga kinason pero namamatay. Ano kaya nangamatay ni nga layo manig kabalayan? Nga po yung mga factory. Patay siya. Buhi kagang noon.